24 months. 24. Tapos, kung ano yung ito. Sino yung gawa lagi? Babay. Kita niyo mo? Oh, babay. Ako ng friend ay babay. Ako ilang babay lang. Kinausahan babay po. Yeah, friend. Puro babay. Yung padulot. Pwede sige. Sino yung gawa lagi? Babay ko. Babay. Mas may diba? Di. Ay, bubat.
Pwede rin ito sa kawakit. Pwede. Ha? Pwede. Mani, ito sa kawakit. Pwede. Hindi mo na nag-friend. Parik kita mo friend din ako. Imo MG Studio. Oh? Insistent food. Ha? Insistent food. Studio. Dua food sa dito. Sa si Upaw? Ato ko. Ha? Ang kubaw mo ka? Tanong Facebook. Ato din yung Philippines vlog. Di sa English. Bugi-bugi. Okay. Ang lagi dito kit.